M5 F10. Sinet natin kaswabe sa pinaka-capable performance. Woo! May sound wave. Let's wait till it's green. Now it's green. Let's go kaswabe. Oh yeah. Indeed, it's all about the power we add on the pumped up version of this 5 Series. Kaswabe, welcome back to the #1 Filipino luxury and performance car review channel. On today's video, we have here a luxury super sedan. Ladies and gentlemen, it's the BMW M5 F10. Mga kaswabe, let's begin. Magandang araw sa lahat ng mga kaswabe natin. We are here sa RDY Autocamp Pasig. Dito mo matatagpuan ang isang M5 F10. If you're interested, mag-iwan tayo ng contact number. At marami pang mga fast cars and performance cars. Kaya ito po ang background natin. Kahit ganito na ang aking posisyon, napakahirap. Pagpasensya nyo na, pagpapawisan tayo rito kaswabe. Para sa inyo yan, makita mo lang po ano yung nasa likod. S5S Auto Hub Official, maraming salamat. Motul Philippines and TOUGHMAN kung sino po ang nabibigay sa atin. Even drive vest, car cover. This one is the high performer na 5 Series. Before, meron tayong 3 Series. Nag-start nga pala ito bilang first generation ang E28 noong 1984. Ito ang pinaka-birth year ng M5 na nameplate. Kasabay nga pala ng birth year ng isang YouTuber na supercar vlogger and PBB Season 1 housemate. Kaswabe, siya ang hinirang na most fastest production sedan in the world. Sa supercar kaswabe, ang pinakamabilis by the time is the Lamborghini Countach. Sana nabanggit ko ng mabuti. 0 to 100 nito kaswabe ay 6.5 seconds, having the 282 horses na ipinakilala sa Amsterdam Auto Show. Second generation, third generation, mas na-feel ng mga kaswabe natin, naging luxurious na ang isang M5. Sa E60 naman kaswabe, that 5.0 liter V10, naturally aspirated ang kanyang predecessor. This one is the F10 5th generation. Having the first turbos and dual clutch na nga pala ito mga kaswabe. Pinaka-latest ngayon ang F90. Focus muna tayo sa F10. Pinaka-favorite ko sa lahat ng generations ng M5 and ang isusolve natin ngayon, daily drivable ba to or pwede mo bang araw-araw-arawin ang isang M5 F10? Alamin rin natin kung anong mga swabe cool feature. Let's begin! Para sa unang swabe cool feature natin ay nasa side profile ng ating M5 F10 na identical rin sa mga 3 Series and 7 Series. I'm talking about this very hard and very sharp na shoulder line starting from the tail light up until doon sa M-Performance na side vents. Karagdagan nga pala para sa kabuuan ng M5 natin, side mirrors, carbon fiber, you have a panoramic sunroof, sumunod yan ang ventilated rotor disc natin, matching ng M-Performance na 6 pistons, brake calipers for maximum strength, and syempre iniiwasan natin mag-overheat dahil lalong magiging hot ang nagdadrive ng ating M5. And sumunod yan, soft closing. Mapupunta naman ang usapan natin pagdating sa front fascia ng M5 na series.
Ito ang pinaka-pogi and most athletic sa lahat. Compared nga pala sa predecessor and even sa pinaka-latest na M5 natin. Bakit ko nasabi yan? Unahin natin sa bonnet styling. Doon nga pala sa F90, para lang in-sketch ang bodyline, but this one connected hanggang BMW badge. Saan ka pa? Dito nga pala sa kiddie grill, very tama ang sukat at ang size, ang styling. Sa E60 naman, medyo maliit lang. Pagdating sa F90, medyo naging OA, naging tiger nose grill ng Kia. Wala naman masama doon, pero we are talking about European. This is a BMW. Ang ginawa nila doon, even dito, kinulayan nila ng black para siyang naging isang buo na body material. Papansinin natin kaswabe yung signature halo lights nga pala dito ng M5. Meron kang parang hinihipnotize ka, akala mo lahat yon nag-illuminate. Pero ang totoo nun, sa ilalim lang yon at lumalakad lang yung pinakailaw niya. Oh, baka hindi mo yan alam ha. Dahil eto, kamukha po ito ni Darth Vader. Napakaganda ng sculpture ng kanyang lower grills and even yung pinaka-the best dito, yung chin extension, both left and right, na wala yan sa F90. Na para lang ordinary yon na 5 series or M5, but this one, pinaka-again athletic na front fascia sa lahat ng M5 series F10. Kaswabe, usapan naman tayo sa rear end ng M5 F10. You have a long 3-piece LED lights na parang kinalmot ni Wolverine. You have a functional quad exhaust. And meron ka nga palang 5-piece na may sharp edge, rear diffuser, carbon fiber, plus carbon fiber. Pero alam mo pinakamalupit dito kaswabe, yun yung binabayaran. You have that RICOSWABE plate. Kaya don't forget to subscribe and hit that notification bell para alam na alam mo kung nasaan tayo at ano ang mga nire-review natin. Ang chismis mga kaswabe, pag European daw, mga DAX ang mga makina. Anyway, this one is a 4.4-liter V8 twin turbos that gives 560 horses and 680 Nm of torque. Ay, maka-accent tayo sobra, no? Ang 0 to 100 niya ay 3.9 seconds with a top speed of 306 km per hour. 1/4 mile is 11.9 seconds. And you have 520 liters of space. Ang curb weight, 4,387 pounds. And 7-speed dual clutch transmission ito mga kaswabe with paddle shifters. And of course, my favorite, yung Steptronic na tinatawag, yung feel mo yung sensation pag dinadrive mo ang isang F10 M5. Meron nga palang instruction dito na hindi pwede ang okay, pag binuksan mo to, mauuntog ka. So tingin ng BMW, hindi ka marunong pag binuksan mo nga pala ang pinaka-bonnet nila. That's why merong instruction. Ang galing-galing. Bye! Meron nga pala dito sa door panel natin, pag binuksan mo, you will see the M performance na image. Nandun yung projection niya sa rear passenger natin. Kaswabe, wag mo na akong dalhin dito dahil alam mo naman na kasya ako at maganda ang mga seats natin dyan. May armrest ka na pwedeng maging cubbyhole. At the same time, meron kang cup holder, nakakaiba ang mechanism niya. Sumunod, meron ka nga palang ashtray doon for tobacco because ang alam kong gumagamit ang mga BMW M5, mga superior, mga bossing, may mga strong personality. Meron ka nga pala sa B-pillar na integrated air vents, may mga hook. Yung seat pocket mo, maganda, hindi lang siya basta cargo net. Meron ka nga palang M performance na naka-emboss sa iyong mga headrest, which is very adjustable pa rin. May switch ka lang nagagalawin doon sa gilid. Meron ka pang tie support, extension, bolstering, mataba, malaman. Ang armrest, eto maganda, malambot. Pag ayaw mong maistorbo ang iyong katabi, pwede mong buksan ang armrest ng kalahati lang, like this one. Pero pag gusto mong buo, ulitin mo lang siya. There you go, meron kang opening, auxiliary, meron kang USB port. Ngayon ko nakita ng center console na merong ashtray. Gear lever natin na short throw
horseshoe ang mga switches. Ang comment ko lang dito kaswabe, kung babaguhin natin yung performance ng M5, sana naman binigyan nila ng distinctive look pag bago-bago ng drive modes from efficient, sports, sports plus. Dapat naka-highlight yun. Pag binuksan mo to, you have a cup holder. Nagkasya naman ang aking cappuccino. Meron nga palang trono ang iyong key fob para hindi siya mawala sa iyong paningin. Katulad ng iyong jowa, gusto mo lagi lang nasa iyong paningin. Climate control, green illumination, yung mga 8 na customizable switches natin. May kita mo nga pala dito sa infotainment. Lacking of mga animated images because syempre F10 to, started 2011 to 2016. This one is a 2013. Katulad ng Rolls-Royce, please check it. Meron tayong Cullinan, yung most expensive SUV. Meron din tayong Rolls-Royce rate, yung 2-door, pero nasa around 40 million sila. Isa sa pinakamahal na nireview natin yan. Related sila, BMW owns Rolls-Royce. So nakakaaliw. Meron dito, mga picture search. Nothing too so crazy about this infotainment system. Katulad rin ng 3 series ko. Ngayon ako nakita ng dashboard na pwede mong galaw-galawin, iangat-angat lahat. So this one, it feels so luxurious. Pag-usapan natin ang gauge cluster, it's basic lang. Meron siyang silver bezel. Pero ang napansin ko rito kaswabe, syempre matalas ang ating mata. Pag naka-on ito, of course, illuminated lahat. Pero pag in-off mo na to kaswabe, yung nakikita mo dyan, etong ilalim na to, mawawala na siya. So ang totoong image lang dito ng structure, eto lang mga nasa taas. Even sa temperature and even sa gasolina, mabubuo lang siya pag in-on mo lang. Which is, ang binibigay niya rito, yung drive modes. You can choose the paddle shifters or steptronic. Dito nga pala sa gearbox natin like this one. Wow, very nice ang feel. Ang astig. Parang nasanay kasi ako sa paddle shifters. Nagustuhan ko yung sensation. Grabe, hindi talaga. It feels very connected sa sasakyan. Pag dito mo sa gearbox talaga ginalaw. Kasi always remember, ang manual, pinakamasarap niyan, di ba? Dito, gagalawin mong ganyan. Nai-relate ko lang kaswabe, okay? I like it. Totoo ang chismis na this one is a daily usable luxury super sedan. Bakit? Dahil ang 5 series, ang tawag ko doon ay luxury sedan. But this one, it has more performance, add-ons ng power. When it comes to styling, different din siya. And syempre yung spirit ng M-Power. Visibility is very good, walang blind spot. Plus you have a panoramic sunroof. Naalala ko nga pala yung 3 series nung meron ako nung E90. Same spirit, same emotions, but this one, alam natin na halimaw itong mga kaswabe. Anytime this one can go nuts. Magkaroon siya ng volcanic eruption that M-Power while driving sa EDSA kanina. Ang pinakauna ko napansin is pwede siyang makihalubilo. Meaning to say, it doesn't separate kung ano yung nafe-feel ko. Unlike pag nag-drive ka ng Camaro, ng Mustang. I'm not telling na hindi siya extraordinary. In a way lang na nagbe-blend yung itsura niya because this one has that being sedan. Pero syempre sa lahat ng mga katulad ng mga young people, hindi nila akalain na this one has nasa halos 500 horsepower. And syempre pag nagbigay ka ng attention to details, doon mo malalaman na talagang ang M5 pala ay hindi lang to basta isang BMW na meron 2 kidney grill sa harap. For me, this one is timeless dahil dun sa sculpture again ng front fascia nito kaswabe. Naka Sports Plus tayo ngayon while nasa gauge cluster ako. Sana meron siyang red na indication. Kumbaga M-Power plus that sportiest or sportier version because nagbe-blend in lahat na nakasulat dito na kulay medyo bluish na gray yung illumination. But this one has that a little bit of artificial sound para masatisfy yung tenga mo, para mas magkaroon ka ng great motivation while driving. I feel the weight. Yung nakaraan, nag-drive tayo ng isang Korean pop star. Medyo same sila ng weight. Kaya lang ito, mas ramdam ko nga lang
pero manageable naman kaswabe. Manubela naman, it feels very special and very premium because of that M power na appearance. That triple color combination gives this a distinctive image. Sa primera, may nararamdaman lang ako na konting jerk. Medyo parang tinutulak ka ng, alam mo yung nasa pila ka, tapos mabagal ka maglakad, parang may tumutulak sa'yo ng konti. Not that really perfect score, but I give this like 7 out of 10. Lahat naman ng mga vehicle, meron kanya-kanyang strength and meron kanya-kanyang weakness. Depende na lang kung ano talaga yung pinaka hinahanap mo. Daily usable, luxury, super sedan. It has a great power and syempre, a very great image. Pag nakita nila yung M5 na badge, alam na this. M na yan, it's all about that performance and power. Wala nang iba. Literally, ganun siya. And again, pag nakita ka ng value, please like this video, comment, share, and subscribe, and hit that notification bell para tuloy-tuloy tayo. Magwa 100k na tayo mga kaswabe. May mili nga pala ako ng mga kaswabe natin at isasali ko sa raffle, and hopefully makuha ko ang iyong pangalan. Basta comment ka lang dyan. Maraming salamat RDY dito sa AutoCamp. Meron tayong contact number dyan. Kontakin nyo. As always, I'll see you again sa next ride natin kaswabe.